Luwalsina. Ngayon po ay Kalsadang Mayo, 2026. Ang ating pinagdiriwang ang ika-40 pangpatuloy na kapistahan ni San Jose Manggagawa sa temang San Jose, huwarang tagapagsulong ng pagkakaisa, kapayapaan at pag-asa. Inaanyayahan tayong pagnilaya ng kanyang buhay bilang isang tapat at masipag na manggagawa na pagkukawang lingkod ng Diyos at mapag-arwang haligi ng banal na pamilya. Sa loob ng 40 taon, patuloy niyang ginagabayan ang ating pamayanan sa landas ng pananampalataya, pagkakaisa at paglilingkod. Sa pagdiriwang na ito, naway matularan natin si San Jose sa kanyang pananampalataya, kasipagan at ganap na pagtitiwala sa Diyos upang tayo rin ay maging mga instrumento ng kapayapaan at pag-asa sa ating kapwa. Ang ating punong kapagdiwang sa banal na misa ay walang iba kundi si Reverendo Padre Jen Tela, Priest Administrator ng San Pedro Calungsod Mission Area. Ating ihanda ating mga sarili at sabayan ang koro sa pag-awit ng pambungad na awit. Saan?